Sa loob ng dungeon na Spider Nest, kinakalaban ni na Lin Moyu at ng mga skeleton niya ang boss monster ng dungeon. Ang mga skeleton ay nakalinya para patayin ang malaking gagamba na nasa harapan nila. Naiisip ni Lin Moyo na dapat na siyang mag-level up pagkatapos ng pag sa dungeon na yon. Napatay na nga nila ang boss monster at naging level 20 na si Lin Moyo. Pinalibutan siya ng gintong aura at ngayon ay gusto na agad niyang tingnan kung ano ang nagbago sa stats niya sa kanyang stats, siya ngayon ay kaka-level 20 pa lang at merong tatlunda ang strength, tatlunda ang agility, 1300 dagdag 20 na spirit at physique na tatlundaan dagdag 20. Nadagdagan na din ang kanyang summoning space at naging 200 at ang kanyang summoning skill din ay nag-level up. Ngayon pwede na siyang magpatawag ng silver grade na skeleton warrior. Itinaas ni Lin Moyu ang kamay niya at ginamit ang kanyang summoning skill. Nabawasan siya ng 500 spirit at nagsimulang masaman ang skeleton na yon. Lumitaw ang isang silver grade skeleton warrior sa harap ni Lin Moyu. Ang skeleton na yon ay may tig-apat na libo na strength, agility, spirit at physique. Meron din ito ang mas mataas na level ng rage strike na nasa level 2. Ang rage strike na ito ay kayang magdulot ng 300% na damage sa mga kalaban at may cooldown ito na 10 minuto. Pagkatapos ng paglatag ng blessing sa skeleton na nagpapataas ng stats, ang silver grade skeleton warrior ni Lin Moyu ngayon ay katumbas sa stats ng isang dungeon boss. Ang gastos para magsama ng ganayto ang skeleton ay napakataas at ang equipment niya ngayon ay humihina na habang siya ay lumalakas pa. Oras na siguro para palitan niya ang mga ito, sa kabilang banda, naisip ni Lin Moyu na dapat ibenta na niya lahat ng silver grade equipment na nakuha niya dati at bumili pa ng mga skill scroll. Pagkatapos na ito, lumabas si Lin Moyu sa dungeon at bumalik na sa dungeon hall. Ang lahat ay nag-aabang sa kanyang pagbabalik at ginulat na naman sila ni Lin Moyu. Lahat sila ay namangha dahil nag-level up na naman siya. Sila ay nagtataka kung paano siya naka-level up ng dalawang beses sa isang araw lang. Sabi pa ng isa na hindi ba nila napansin na nag-set na naman siya ng bagong record at ngayon ay inabot lang siya ng kalahating oras para tapusin ang dungeon. Hindi pa ba sapat yung record niya kamakailan, naglakad papaalis si Lin Moyu mula doon at pumunta sa store para magbenta ng mga silver grade equipment na nakuha niya. Gusto niyang gamitin ang gold na makukuha niya para bumili ng mga beginner level na scrolls. Ang nagbabantay ng tindahan ay nagulat dahil level 20 pa lang si Lin Moyu kaya naman saan kaya niya nakuha ang lahat ng mga equipment na yon. Pumayag na siya bilhin ang mga ito pero tinanong niya si Lin Moyu kung talagang ibebenta na lang ba niya ang mga ito at hindi na gagamitin. Level 20 na si Lin Moyu kaya pwede naman na niyang gamitin ang mga silver grade equipments. Kailangan ni Lin Moyu ng mga bagong equipment pero ang mga ordinaryong silver grade equipment ay walang silbi para sa kanya. Kahit na ang mga equipment na iyon ay may mga epekto ng skill enhancement hindi sila kasing galing ng talent ni Lin Moyu gaya ng mga blessing ni Duan Gao noong Murfo Raid. Ang nagbabatay ng store ay nahihirapang dalhin ang mga equipment na binili niya kay Lin Moyu at ang isang libro ay nahulog mula sa kanyang pagkakabit-bit. Agad namang sinalo ito ni Lin Moyu, ibinalik niya ito sa nagbabantay. Pagkatapos, tinanong siya na ito kung sa tingin ba niya ay ang mga equipment na binili gamit ang mga gold coins ay hindi ganun kaganda. Kung ganoon, meron din silang points store na gumagamit ng mga points kaya naman ang mga talagang magagandang mga equipment ay ibinebenta doon. Naging interesado si Lin Moyu dito at nagtanong kung pwede ba niyang ipakita ito sa kanya. Pumunta sila sa points store at nakadisplay doon ang mga equipment na naglalabas ng gininto ang mga aura na nagpapakita na talagang espesyal ang mga ito. Sinabihan si Lin Moyu na pwedeng magtingin-tingin muna si Lin Moyu sa paligid habang ibebenta niya ang mga equipment ni Lin Moyu. Nagpasalamat dito si Lin Moyu, habang tumitingin, nakita ni Lin Moyu ang isang espada na tinatawag na Spirit Long Sword. Ito ay isang silver grade weapon at nagbibigay ng apat na spirit na maaaring gamitin ng mga level 20. Ang espadang ito ay kabilang sa isang set na ginawa ni Zhang Ti. Nagkakahalaga ang espadang ito ng 3,000 points, nagulat si Lin Mouyu dahil parte ito ng isang set at hindi lang ng isang ordinaryong set pero isang spirit set. Ang mga equipment talaga dito sa store na ito ay mas maganda at meron pang mga set. Ang mga presyo dito ay talagang hindi mura, ang isang set ng equipment ay magkakahalaga ng umaabot sa 10,000 points at karaniwang hindi ito mabibili ng mga bagong estudyante. Sa set na nakita ni Lin Mouyu, anden din ang spirit long robe at spirit ring na parehong silver grade at nagbibigay dalawanda ang spirit na pwedeng gamitin mula level 20. Ang mga equipment ding ito ay pininday ni Zhang Ti. Napaisip na ito si Lin Mouyu na ang set effect ng mga equipment na ito ay magbibigay ng karagdagang walunda ang spirit na patong sa spirit ng ibibigay ng mga equipment ng isa-isa. Ang set na ito ay talagang napakaganda para kay Lin Mouyu. Kahit na napakaganda na ito, yun lang ang lahat ng pwede na ito ang maibigay. Tinalikuran ni Lin Moyu ang set at nagsimulang malaybat nang biglang may sumigaw. Anong klaseng sirang item ta at bakit nagkakahalaga ito ng 50,000 points? Wala man lang ito ang attribute san ba galing ang basurang equipment na ito? Sigurado ba silang hindi ito isang uri ng napakawalang kwentang equipment? Sa halagang 50,000 points, sinong siraulo ang bibili ng equipment na ito? Napalingon si Lin Moyo nang marinig ito at nakuha ng item ang kanyang pansin. Lumapit si Lin Moyo sa item at nabigla rin sa presyo ng side na yon. Sa halagang 50,000 sa presyong ito, siguradong kakaunti lang sa academy ang may kakayahang bilhin ang item na yon. Ang equipment na yon ay tinatawag na Dainetus Sickle na isang growth type weapon na pwedeng gamitin mula level 1. Ang ibig sabihin na ito, pwedeng lumakas ang armas na ito kasabay ng player na gumagamit na ito. Ang sickle ay nasa level 1 pa lang at parte ng Death Spirit set. Ang sickle ay may dalawang skill, ang una ay Reaper na nagbibigay ng experience points na magagamit sa pag-level up kapag nakaabsorb ng kaluluwa ng abyss ang sickle. Ang pangalawa ay ang Deathly Speaker na gumagamit ng spirit para magsama ng isang deceased hero general at ang hero general na iyon ay magpapalakas at bubuo ng isang army formation gamit ang kanyang sarilin mga undead summons. Ang Danetus Sickle ay meron ding mga skill na nakalak at ang pag-upgrade na ito ay magbibigay ng mga bago pag-skills. Si Lin Moyo ay nabiglasa na basa tungkol sa pagiging parte na ito ng isang set at ang kakayahan na ito ang mag ng isang hero general. Nangangailangan si Lin Moyo ng ganito para pamunuan ang kanyang mga skeleton. Hinawakan ito ni Lin Mouyu at may isang halimaw ang nagpakita sa likod niya na parang spirito ng armas. Nagpatuloy na ma-activate ang sickle habang nababalot siya ng asol na malakidlat na aura. Naisip ni Lin Mouyu na kahit walang attributes armas ngayon, at basura lang sa paningin ng iba, kaya naman na ito ang humigop ng mga kaluluwa ng mga abyss demon para mag-upgrade. Ngumiti si Lin Mouyu sa kayamanang natagpuan niya at napagdesisyon ng ito ang gusto niya. Lumapit si Lin Moyu sa nagbabatay na hawak-hawak pa rin ang nga scroll na pinapabili ni Lin Moyu. Iniaabot ni Lin Moyu ang card niya ngunit nag-aalinlangan ang nagbabantay at tinanong siya kung sigurado ba siyang gusto niya ito. Alam ba talaga niya kung ang presyo na ito, hindi ba niya nakita ng mali ang presyo diba? Sumagot si Lin Moyu at sinabing hindi kaya kunin na lang niya ang card niya at bibilhin niya ang Deinitus Sickle. Nagsimulang gamitin ng nagbabantay ang card ni Lin Moyu ay nabigla nang makita na naglalaman ito ng 130,000 points. Hindi siya makapaniwala na may ganoong car aming points. Natapos ang transaksyon at nagsimulang binitbit ni Lin Moyu ang day nito sickle at naglakad papalayo. Naisip ng nagbabatay na ang sickle na yun ay matagal nang nakatambak sa trading center. Hindi niya lubos akalain na ngayon ang araw na makikita niyang makakahanap ang equipment ng may-ari. Bumalik si Lin Mouyu sa kanyang silid at gusto na niyang gamitin ang kanyang bagong bailang mga scroll at armas. Ngunit dahil wala munang mga Abyss Demon na pwede niyang subukan para sa Sickle, gagamitin na lang muna niya ang mga scroll na binili niya para makakuha ng mga bagong skill. Sa ganito ang car-arming scroll, dapat makakuha na siya ng kahit kaunting mga bagong skills mula sa mga ito ngayon. Pagkalipas ng ilang sandali, itinago na muna ni Lin Moyu ang Denetos Sickle at nagsimulang gamitin ang mga scroll. Nagsimula siyang magningning habang ginagamit ang mga ito. Pagkatapos gumamit ng isang scroll, nakakuha siya ng skill na Skeleton Armor na nasa level 1. Ang skill na ito ay nagsasama ng mga skeleton para bumuo ng armor na nagbibigay ng 100 points ng pisikal na depensa. Pinapataas din na ito ang resistance ng 10% para sa gumagamit at ng mga summon laban sa mga elemental attacks na tumatagal ng limang minuto. Ang skill na ito ay pwede ring gamitin sa mga kasama. Hindi na ito masama para kay Lin Moyu, sa wakas isang skill na kay siyang protektahan. Sa tulong ng kanyang blessing, ang isandaan na yun ay tataas sa 1000 at magkakaroon siya ng 100% na resistance laban sa mga elemental attacks. Nagsimulang gamitin ni Lin Moyu ang skill at isang malaasul na spirito ang kalansay ang bomb alat sa kanya. Sa sunod namang skill scroll na ginamit niya, bakas sa kanyang muka ang gulat sa nakita at nagsimula siyang magsama ng isang skeleton. Ngunit mula rito, hindi isang ordinaryong skeleton warrior ang lumabas pero isang dark iron skeleton mage na may isandaan strength, agility at physique at may tatlundaang spirit. Ang skeleton na ito ay may skill na burst flame na nagdudulot ng fire damage sa target at ang damage na ito ay nakadepende sa spirit ng gumagamit. Kagaya ni Lin Moyu, ang spirit lang na ito ang napakataas ngunit ang skill na ito ay nakabatay sa dami ng spirit. Gamit ang skeleton na ito, pwede nang makaatake ang mga skeleton niya mula sa malayo. At kung patuloy siya sa pag-level up at pagsanay ng kanyang mga skill, ang mga skeleton mage niya ay patuloy na lalakas. Sa susunod na araw, pagkatapos mag-meditate ni Lin Moyu sa buong gabi, na-recover na ulit niya ang spirit na nagamit niya kahapon. Naisip din niya na bisitahin na si Bai Shen at tanungin ang tungkol sa trabaho na kailangan niyang gawin. Pumunta si Lin Moyu kay Bai Shen at nagtatakang tinanong ni Bai Shen kung ano ang kailangan ni Lin Moyu. Sumagot si Lin Moyu na level 20 na siya kaya ano ba ang task na ibibigay sana ni Bai Shen? Nagulat si Bai Shen sa narinig at napaisip na level 20 na agad si Lin Moyu. Hindi ba isang araw pa lang ang nakalipas? Ang bilis na ito sa pag-level up. Hindi ba mas mabilis pa ito kaysa kay Bai Shen? Ang magkapatid talaga na ito ay mga halimaw, nagsimula ng sabihin ni Bai Shen kung ano ang kailangang gawin ni Lin Moyu. Sinabihan siya ni Bai Shen na kailangan lang niyang tulungan siya na makuha ang isang bagay. Tinanong niya si Lin Moyo kung nakapunta na siya sa dungeon hall. Kung ganun dapat alam na niya ang tungkol sa isang large dungeon na tinatawag na Tyrant Desert sa dungeon hall. Ang kailangan gawin ni Lin Moyo ngayon ay pumunta sa Tyrant Desert at kunin ang Tyrant Heart. Dahil kaya ng isang large dungeon na magpapasok ng apat na puna katao, hindi na niya babanggitin kung gaano kahirap ang dungeon na ito. Dapat alam na ni Lin Moyo ito, Basta maibigay ni Lin Moyu ang Tyrant Heart sa loob ng tatlong araw, tutulungan siya ni Bai Shen na makakuha ng isang Beginner Talisman. Ang mga Cooldown Talisman ay hindi may kukumpara sa mga nasa Dungeon Hall. Ang Cooldown Time ng ibang mga Top Level na Dungeon ay kayang umabot ng hanggang isang buwan. Kung makakasalubong ni Lin Moyu ang ganong mga Dungeon, doon pumapasok ang mga Dungeon Talisman. Dagdag pa, ang mga advanced na cooldown talisman ay na-upgrade mula sa mga beginner cooldown talisman. Kaya kung makumpleto ni Lin Mouyu ang ipinapagawa ni Bai Shen, ituturo din niya kung paano mag-upgrade ng mga ito. Nabigla dito si Lin Mouyu at napaisip na pwede palang ay upgrade ang mga cooldown talisman. Pumayag dito si Lin Mouyu at sinabing dadalhin niya agad ang Tyrant Heart. Si Bai Shen naman ay nagpatong ng kamay at sinabi kay Lin Mouyu na ang dahilan niya ng pagbibigay ng tatlong araw para tapusin niya ito ay dahil idadaos ng akademya ang opening ceremony na ito pagkatapos ng tatlong araw. Umaasa si Bai Shen na hindi mahuhuli si Lin Mouyu dito. Pumasok ang isang matanda at tinanong si Bai Shen kung pasado ba sa kanya ang lalaking yon. Sumagot si Bai Shen at sinabing habang tumatagal niyang inoobserbahan si Lin Mouyu, mas tumataas ang tingin na ito sa kanya Nawa katahimik niya pero gusto niya siya na ganoon, sinabi ng matanda na sa personalidad ni Lin Moyu, siguradong sosulohin niya ang dungeon ayon, naaalala ng matanda noong pumasok si Bai Shen sa dungeon noong level 30 siya at lumabas na walang dala, natahimik si Bai Shen ngunit sinabi niya na si Lin Moyu ngayon ay lubos na mas malakas kumpara sa kanya noon.